Push cart on the way. Here we go.
got the directions. Let me know through the menu when you're ready. Hey guys, what's up? So, lipad tayo ulit. So, kanina, lumipad ako from Manila to Davao. Ngayon, from Manila to Cebu. Tapos, mamayang gabi, Cebu to Manila. And that's it. Hintay ko lang ma-align. Okay, align na. So, tawag lang naman tayo sa ating traffic advisory. Wait lang, check out. So, active runway natin for today is runway 23. Great news, Captain. Your tow's coming. Okay, before start checklist. Cockpit prep complete. Gear spins and covers remove. Signs on and auto. ABS. Nav and align. Fuel quantity 6,500 kilograms. Take of data. Check. Barrel reference 1014 is also. Barrel reference is 1011 set. Okay, windows and doors close. Beacon. Thrust levers idle. Parking brake is on. Port quick before start checklist. Alright, looks like the doors and hatches are closed and we're... Roger, ground. Davao traffic Philippine 896. Starting my pushback. Facing runway 23. Grabe, wala na ako talagang magawa. So, puro ito na lang talaga ginagawa ko. Simulator lang na simulator. Davao traffic Philippine 896. Starting my pushback. Facing runway 23. Welcome aboard, Captain. Tow's connected, bypass pens inserted. Go and kill the parking brake when you're ready to go. Okay, parking brake is released. Start pushback. Here comes the pushback. Light 'em up. Okay, engine mode selector is on. Engine master switch is on.
Meron traffic. Kanina may nag-depart. So available. Stabilize. Engine number 2. Master switch on. Engine number 1. On. Okay. Okay, Just about stabilize done engine here. number Go ahead 1. and set your parking brake. Parking brake is set. And we're disconnecting the tow. Give me just a moment. Auto brake is on max. APU off and master switch off. Okay. After start checklist, anti-ice off. Ecam status check. All green. Pitch zoom 0%. Rudder trim 0. After start checklist is complete. Okay. Flight control check. And we're disconnected. Signal and pin on the left. Take it easy and have a safe flight. Thank you, ground. Neutral. Pull up. Pull down. Neutral. Rudder pull left. Pull right. Neutral. Okay. Re-interact. Hand signal is received. And ready to go. Davao traffic Philippine 896. I'm ready to taxi to runway 23 via Alpha 4 and line up 23. Okay, taxi on. Let's go, boys. Cabin check. Config check. Davao traffic Philippine 896. Any traffic on final of runway 23, please advise. Davao traffic Philippine 896, taxiing to runway 23.
Lagay mo na lang dyan, Ray. Ha? Ha? Lagay mo na lang dyan. Hindi kita naiintindihan, wait lang. Ang aking pinabiling nagaraya. My favorite nagaraya. Yahoo! Hey, what's up, Nikolai? Francisco, sorry for that. Ngayon ko lang nakita yung shoutout. Shoutout. Good afternoon, sir. Enjoy watching. Okay. Double traffic, Philippine 896 lining up runway 23, and I'm ready to depart to Cebu via Joffer, Joff 3 Papa departure, flight level 310. Okay, let's do it. So, chrono on. Let's go. $100 knots. V1. Rotate. Positive brake, gear up. Okay, thrust climb set. Autopilot 1 on. Landing lights on. Spoilers is off. Oh my god.
Flap 0, speed check. Flap 0. After takeoff checklist, landing gear, up, flaps, refrap, tax, on, by reference 1011, set. After takeoff checklist is complete. Alright, that's it guys. Line 310. So, ito lang ang ginagawa ko the whole day. Wala akong ibang ginagawa ko, hindi mag-flight simulator and magbasa-basa about sa airplane. Wala naman ginagawa, wala rin magawa. So, live stream lang. And after live stream, re-review ko yung lipad ko. Kung may mali, kailangan baguhin. Kung may tama, maintain. So enjoy lang kayo dyan guys. Davao to Cebu, take 45 minutes. Ang cruising altitude natin is 31,000 feet. Stand by. Okay guys, wait lang, balik ako.
nag-DM sa akin. Ang sabi niya is, Kuya Kevin, magandang tanghali po. Tanong ko lang kung paano po sinimulan ang pagiging isang piloto. Shoutout kay Jason underscore 02. Okay, so dito na kita sasagutin, Jason. Sana mapanood mo tong video na to. Nag-start ako sa aviation 3 years ago, or 2.5 years ago. Of course, ang unang requirements is kailangan ang vision mo is 2020. Kung hindi man 2020 yung vision mo, kailangan meron kang salamin. Dalawang salamin actually, isang reserve, isang sol. Second, kailangan mo magpa-medical, kumuha ng medical certificate sa ka-app. Third, kailangan kanilang i-check ngipin, puso, dugo, ihi, baga, i-check sa'yo lahat sa ka-app. Then, pag nagawa mo na yun, bibigyan ka na ng Class 2 Medical Certificate. Okay? So, after mo magkaroon ng Class 2 Medical Certificate, kailangan mo pa ng NBI clearance, kailangan mo pa ng birth certificate, the latest birth certificate. Hindi na NSO nakalimutan ko yung pangalan. So, after mo nun, ipaprocess ng ka-app yun at magkakaroon ka na ng student pilot license. So, pag nagkaroon ka na ng student pilot license, punta ka na sa iyong preferred na school kung saan ka mag-aaral sa aviation, then mag-enroll ka na, then may course sila doon, yung tawag na private pilot course. Nag-start ako mag-private pilot sa ONMI, sa Pampanga. Nag-stay ako doon for 2 months para full-time ako sa aviation, sa ground school, kasi hindi ka pwedeng umabsent eh. Hindi mo rin kakayanin kung uuwi ka Manila to Clark everyday, kaya araw-araw may pasok. So, nagpaalam ako sa GMA na mag-break muna ako for 2 months. Then, nag-start yung journey ko as a student pilot. So, anong pinagdadaanan ng isang student pilot? Meron kayong pag-aaralan na 13 subjects at per subject, based sa OMNI, is yung isang subject na yun pinag-aaralan sa college ng isang SEM. Pero, doon sa OMNI, sa ground school ng private pilot, is isang araw. So, gets nyo na. So, ang maganda naman doon, kunyari, tapos ka ng aeronautical sa mga, ano bang school to, nakalimutan ko yung mga aeronautical, course eh. So, kung tapos ka doon, advantage sa'yo yun kasi hindi ka na mahihirapan gaano. Unlike sa akin, hindi pa ako tapos ng college. That time, hindi pa ako nakakagraduate ng college nung nag-start ako sa aviation. So, na-culture shock ako nung sinimulan ko yung ground school sa OMNI. Bakit? Kasi wala kang idea. As in, unlike yung mga kabatch ko, unlike yung mga kaklase ko, mga tapos ng mga nursing, tapos ng mga kung ano, engineering, tapos lahat sila. Ako, hindi pa ako tapos ng college. So, during process, nung private pilot ground school, ang ginawa ko is umuwi naman ako ng Manila, in-process ko naman yung college ko. So, habang nag-ground school ako sa Manila, habang nag-ground school ako sa OMNI, uuwi ako sa Manila para naman pumasok sa college. So, sabay silang pinagsasabay ko silang dalawa. So, imagine, ang school ko is ang school ko, buti, mabait nga ang Arellano kasi binigyan nila ako ng special, kahit pa paano, special treatment. Kahit kon.
na nakakapasok ako ng maluwag sa oras ko. Pero once naman na nakapasok na ako sa maluwag na oras ko, isisiksik lahat ng units o lahat ng pinag-aralan or na-miss ko the whole week doon sa papasokan ko. So as in, drain na ako nung journey ko na yun. As in, lahat, wala, wasak na ako talaga nun nung mga panahon na. Pero sa simula lang naman yun. Sa start lang yun. Once na nakapag-adjust na yung katawan mo, na-absorb na ng katawan mo yung hirap, or yung okay na siya. Kaya nga, kung gusto nyo talaga mag-piloto, i-sure mo muna sa sarili nyo na 100% gusto nyo. Kasi unang-una, pagpo-process pa lang ng papers, pagpo-process pa lang lahat, ground school, etc. Mahirap na. So, tapos, mag-ground school ka pa. Unlike sa inyo, kailangan tapusin mas maganda kung tapos mo na yung college mo bago kayo mag-start mag-ground school. Ako kasi, hindi na rin ako ganong kabataan, so kailangan ko na rin pabilisin lahat ng situation. So, as much as possible, kung kailangan pagsabayan ko na. Kaya ganun yung ginagawa ko. Pero kung kayo, bagets pa, mga 21, 22, 20, mga ganyan, kaya nyo pa yan. Once tapos kayo ng college, pahinga lang kayong konti, enjoy mo lang kayong konti, then tsaka kayo mag-enroll sa aviation. So anyway, sa aviation na, after nyo ng private pilot, ground school, exam of course, based to sa experience ko sa Omni. So after ng ground school, may exam, quiz muna, and then exam. Then after ng exam, meron kayong flight simulator na 5 hours. So, ang procedure nun, after ng ground school, pag may bagsak ka sa quiz, may bagsak ka sa exam, hindi ka nila i-release para mag-flight simulator. Okay? So, kailangan ipasa mo muna yung dalawa na yon. Pwede mo siyang i-retakes. But, eto ang catch. Once na pabagsak ka ng pabagsak, paulit-ulit ko bumabagsak, I think, nakalimutan ko na, para mga 4 times yata, na hanggang pwede ka lang bumagsak doon sa, sa subject. So, pag bumagsak ka ng maraming beses, ganito pala yun. First take mo, ang average score dapat is 70. 70% sa exam, 70% din sa quiz. Bumagsak ka. Hindi mo napasok yung 70%. Medyo mahigpit sa Omni. Kasi 68.5, hindi ka nila papapasahin. So, kailangan mo talaga ma-achieve at least 70% ng score sa exam at sa quiz. So, bumagsak ka. Pagkabagsak mo, meron kang second chance. Yung second chance mo, iti-take mo ulit yung exam or yung quiz. Bumagsak ka ulit. Yung second chance mo, iti-take mo yun both or nasa sa'yo, pacing mo, pero hindi na siya 70%. 85% na yata. 85% na dapat or 80% parang gano'n. So, pag bumagsak ka pa rin dun, 90% na. Then, pag bumagsak ka pa ulit ng isa pa, 95 o 100 na dapat. So, pag bumagsak ka pa ulit doon, balik ground school ka. Another bayad na naman yata yun. Imagine? Okay. So, natapos mo na. Nakapasa ka na dun sa first stage. Simulator ka na ngayon. Sa private pa lang to ha. So, after ng simulator mo na 5 hours, introduction lang yun into flying para sa actual. Tapos mo na yun, magre-review ka ulit. Hindi pala review. After simulator, panili pa rin ka nila. May certain hours siya, nakalimutan ko kung paano. So, yung certain hours na yun, nili pa rin mo yun, dual kayo, instructor and take-out. Then, pag nalipad mo na yung certain hours na yon, balik ka na naman sa review. Pagka-review mo, ipapanel ka nila.
ipapanel ka nila. Tatanungin ka nila about sa aircraft at sa lahat ng pinag-aralan nyo back to ground school. So, same procedure. First panel, 70%. Pag bumagsak ka, 70%. Pag pumasa ka, 70%. Pag bumagsak ka, 80%, 90%, whatever. So, pag bumagsak ka doon, yun na yun. Balik ground school ka na naman ulit. So, pag nakasurvive ka na doon sa panel interview na yon, may ililipad ka ulit na certain hours para makapag-exam ka sa KAAP. May exam ulit yon. Board exam ang tawag namin sa KAAP. So, pagkatapos mo ngayon ng board exam, tsaka kayo sa check ride. Pag na-check ride ka na, isa ka ng licensed pilot. Isa ka ng licensed private pilot. Ano yun? Meron ka pang commercial. Meron ka pang instrument rating. So, hindi pa doon natatapos. Same procedure lang ulit katulad nung ginawa mo sa private at ganun din ang mangyayari sa commercial training. Ground school, exam, simulator, lipad, panel interview, board exam, then check ride ulit. Same as IR, instrument rating, ganun din. Ground school, panel, board exam, and check ride. Then, tsaka ka pala magkakaroon ng instrument rating. So, ganun na yun. Ganun na mangyayari sa'yo nun. And, hindi pa doon natatapos yun. Meron ka pang, alam ko, pag-aaral. Alam ko, pwede ka pa mag-apply ng multi-engine. Pwede ka pa mag-apply ng flight instructor course. Tapos mag-additional aircraft ka pa na 172 kasi ang standard mo lang is 152, Cessna 152. So mag-aaral ka ulit ng 172 para sa 4 seaters. So bawat aircraft na pag-aaralan mo, ground school, lipad ulit ng oras, and hindi na pala ground school. Kumbaga parang ECQ, parang gano'n, parang bibigyan mo yung aircraft na yun. And after that, nilipad mo yun ng certain hours. Tapos, may check ride ulit. Exam ulit sa KAAP. Yung EQC pala. EQC. So, pag nalipad mo na yun, yung 172 na yun, yung aircraft na pinag-aralan mo na yun, check ride ko na ulit. So, yun ang journey para matapos mo yung buong 200 hours na package dun sa school. Doon kasi na yon, procedure yon doon sa Omni. Ako kasi tinapos ko lang yung exam ko sa Omni, quiz and exam, at hindi na ako nakapag-simulator. Lumipat na ako sa flight line. Doon na ako, nag-transfer na ako sa isang school sa flight line na mas komportable para sa akin. Kasi mas malapit siya sa akin. Kasi hindi ko kaya palaging bumabiyahe ng Bulacan, ng Clark. Dahil nag-aaral niya ako sa college, diba? So, pabor na rin sa akin na Bulacan, mas malapit siya. Tapos Arellano. So, ganun yung nangyayari sa akin. So, masaya naman yung journey. Ngayon, ang pacing ko sa lipad is every Sunday lang ang lipad ko ngayon dahil after ko nung naging licensed private pilot na ako, medyo inalalayan ko lang ng konti yung lipad. Ginawa ko siyang every Sunday para naman makapag-focus ako sa college. Ganun yung ginawa ko. So ngayon, tapos na yung college ko. So nung natapos ko na yung college ko, eto na, nirat-rat ko na ngayon yung commercial. Ground school na ako, nag-board exam na ako, tapos na. So ang ginagawa ko na lang is lumilipad na lang ako para makuha ko yung 150 hours na requirements para sa commercial. Okay? So bago ko sa amin sa flight line, meron kang 10 hours na instrument rating. Meron kang 10 hours na instrument simulator or actual flying. So dahil nag-COVID, dapat mag-start na ako mag-ground school sa IR, which is yung instrument course. Dahil nag-COVID, hindi ako
start ng ground school. So, nahinto lahat yun. So, after siguro ng COVID, start na ako ulit sa instrument and lipad na ulit, tapos check time. And bakit ako naglalaro ng X-Plane 11, ng Airbus na ganito, bakit ko siya nilalaro, bakit ako nagla-live stream? It's ano kasi parang it's good training for me, lalo na patapos na ako sa general aviation, na kukuha kasi ako ng Airbus A320 type rating para makapasok sa airline. So etong ginagawa ko na to is maganda siyang training, lalo na may live ATC and may live traffic and nakakapag-input ako ng mga waypoints. Magandang practice talaga to. So para pag nag-start na ako sa Airbus, sa totoong Airbus training, kahit paano hindi ako zero. Hindi ako as in walang alam na papasok sa aviation. So yun lang ang journey ko. So far, 3 taon na akong nag-aaral magta-3 taon na akong nagte-training sa aviation. Pero kaya tapusin pa ng 1 year. Ako kasi ang nangyayari sa akin, every weekends lang talaga ako lumipad, kaya ang tagal ng pacing ko. So okay lang din naman sa akin yun, hindi pa naman ako nagmamadali masyado kasi masyado naman nabilisan ako doon sa pacing ko. So kaya eto, dahil mas maganda na rin dahil nagkaroon ako ng X-Plane, nagto-training, nagbabasa-basa ako, bakit ganito, bakit ganyan. So etong X-Plane 11 na to, malaking tulong talaga siya para sa akin. Nakakapag-comments ako ng mga holding, napapractice ko yung mga holding ko, and naiintindihan ko yung mga yung mga yan, naiintindihan ko sila kahit papano. So pagpasok ko sa Airbus A320 type rating training, hindi ako zero, wala akong hindi ako mangangapa talaga, as in kahit papano naman hindi mahihirapan sa akin yung PI ko. Ibig sabihin ng PI, pilot instructor, kasi sa airline daw, pag nasa Airbus training level ka na, PI na, pilot instructor. Unlike sa general aviation, flight instructor, FI. So, yan. So, ganun lang. Yun lang yun. Ang tip ko lang, basta chillax, enjoy, and huwag nyo masyadong didibdibin kung ano man ang mangyayari sa inyo sa journey nyo sa pagpapilot, dahil promise ko sa inyo, hindi siya madali pero masaya. Ganun yan. Ganun siya. So kailangan i-make sure nyo muna sa sarili nyo na talagang gustong-gusto nyo itong papasokin nyo, dahil ang sarap lang sabihin na ay, magpipiloto ako, may pera ako pang piloto, magsusuot ako ng uniform, ang pogi ko. Hindi ganon. Hindi siya ganon. Yes, isa na yon, pero kailangan makasurvive ka sa lahat ng pagdadaanan mo dito sa aviation, dahil promise, hindi siya madali. Napakahirap niya, pero pag gusto mo yung ginagawa mo, may enjoy mo to. Promise. Ako kasi gustong-gusto ko yung pressure. Gustong-gusto ko yun. Kasi bigyan ko kayo ng isang tip sa training natin. Pinataya during ang gamit ko nito is Cessna 152. Cruising altitude is 1,500, block 1,500, block to 2,000. So, pwede ka mag-climb ng 1,500 to 2,000. Naka-block na yun sa'yo. Bigla kang pinatayan ng engine ng instructor mo. Ano gagawin mo? So, ang gagawin mo lang, kailangan re-reviewin mo yung mga procedures. Abisado mo lahat ng procedures, emergency procedures, lahat abisado mo dapat. Kasi pag hindi mo kabisado yon, maniwala ka sa akin. Ayan. So,
Pinatayan ka ng engine, papipiliin ka ng instructor mo. O, saan ka maglaland? Saan ang safest land? Best place to land mo? Saan? O, namili ka ng isang section. Sige. Ipunta mo yung aeroplano mo doon, iland mo. O, so syempre, as first timer ka lumilipad, or hindi pa ganun kataas ang oras, kakabahan ka nun. As in, talagang naninigas ako nun, ng mga time na yun. Isipin mo, sabihan ka ng instructor mo na iland mo yan. Kailangan buhay tayo pareho. Kailangan walang mangyari sa atin sa aircraft. Kailangan safe tayo, buhay tayo. Yun. Anong gagawin mo? So, yung pressure, lahat nandun. Yun yung pinakamasaya. Yung exciting doon para sa akin. Lahat yung pinagdaanan ko yun. Kaya, sa mga gusto nyong sa mga gustong pumasok sa aviation, please, yung mga hindi sanay pagalitan dyan, kailangan i-absorb nyo dahil pinapagalitan kayo ng instructor nyo, hindi dahil wala lang. Pinapagalitan kayo ng instructor nyo at medyo minsan medyo natataasan kayo ng boses ng instructor nyo. Hindi ka dapat mainis sa kanila dahil para yun sa'yo. If ever na maging kapitan ka, maraming buhay ang responsibilidad na nakapatong sa'yo. So, i-absorb mo lang yon. Ako, never akong pinagalitan, never ako sinisigawan ng parents ko. Pero dito sa aviation, nasisigawan ako, whatsoever, lahat. But, na-absorb ko yon. Hindi ko siya dinidibdib. Sineset ko siya as learning para sa akin. O, tingnan mo ako. Hindi naman sa pagano, pero ang ayos naman landing, ang ayos na lahat ng lipad ko, kaya ko na magpalipad mag-isa. Lahat, okay. Walang problema. Yun. So, basta i-make sure nyo muna sa sarili nyo na kaya nyo na talaga yung journey. I mean, kaya nyo na talaga sa aviation. Dahil hindi talaga siya madali. Yun lang. Yun lang naman yun. Na-share ko lang sa inyo yung konting journey ko. And anyway, palanda tayo. Bilis lang Wait lang guys medyo napahaba yung kwento ko. Nakalimutan ko na mag-set ng standby guys. Approach checklist. Briefing confirm. Econ status is checked. Seatbelts and smoking is on. Bar reference 1011 check. Minimum 200. Engine mode selector is in normal. Approach checklist is complete. Okay. So, on natin yan. And ito. Nawala na naman yata yung YouTube ko Hindi, buhay siya. Thank God. Cebu traffic, collecting 896, 7.5 nautical miles to Brigo. Altitude is 6,300, descending to 2,000 for runway 04.
Di ba? Ang bilis lang ng flight natin Manila to, Davao to Cebu. Bilis lang. Bilis lang ng journey, ha? Kasi guys, yun lang ang tip ko sa inyo. Sa gusto magpiloto, kailangan isipin nyo muna mabuti. At talagang hindi kasi siya biro. Yes, promise, hindi siya biro na ano, masarap lang talaga siyang tawagin ng piloto. Gusto ko magpiloto, ganito, ganito. Pero no. Basta, condition nyo muna, isipin nyo na maraming beses, talaga bang para sa akin to? Gusto ko ba talaga to? Dahil ang dami kong kakilala na nag-quit, hindi na nila tinuloy. Ganun yun. So, kung ako sa inyo, isipin nyo muna mabuti. Okay, palanda tayo guys. Landing lights on na ako. Kasi wala naman akong first officer para gawin lahat to. So ina-advance ko lang muna. Alam ko hindi pa to yung tamang pag-open yan eh. Pero ko kasi na-advance ko na ng maaga. Para wala ng problema. Cebu traffic, Philippine 896, turning final, runway 04. Flaps 1. Check. Flaps 2. Flaps 3. We're done. Flaps full. Check. Cabin check. Landing checklist. Landing all green flaps full. Landing all green flaps full.
Autopilot off. Flight director off. Check. Check. Pass. Check. Glide slow. Check. Sync rate. Retard 20. 10. 5. Spoilers. Where's green? Cebu traffic, Philippine 896, vacating Echo, Taxi Delta, and Foxtrot. Medyo maganda yung land ko ngayon, ha?